Good evening mga kanukis, once again this is Jojo Shemo TV, welcome back to my channel mga kanukis Kung baguhan ka palang sa channel na to, please uh, subscribe, uh, pindutin mo na rin at kalampagin mo na rin yung bell icon dyan mga kanukis Para parati kang updated kung ano man yung mga video yung i-upload natin in the future mga kanukis So, wag na natin patagalin pa nga, mga kanukis. Ngayong episode na to, ipapakita ko sa inyo kung paano gamutin yung infectious bronchitis. So, before that, uh, i-adlib lang muna natin kung ano ba yung infectious bronchitis para may ma ma-aware din tayo kung ano yun siya at ano yung gamot niya at saka ano yung Uh, pagkakilanlan niya uh, symptoms lang talaga so ngayon ano ba yung infectious bronchitis yung infectious bronchitis kind of virus yan mga kanok tumatama yan sa manok so pag tinamaan yung manok at uh, titirahin din niya yung uh, yung uh, respiratory uh, system ng manok so kaya Uh, patal talaga pag respiratory patal ano ba yung respiratory system so respiratory system mga kanok eh, yan yung hingahan or baga ng manok so yun doon tumitira yung virus nagpupokus siya doon sinisira niya sinisira niya yon kaya don doon na sa secondary infection yung mga manok natin so ngayon Uh, since wala tayong doktor dahil backyard uh, researcher or breeder lang tayo so hindi natin ma-purge guro yung uh, magkukuha pa tayo ng doktor tapos i uh, dadaan pa natin sa laboratory yung manok natin uh, mahirapan tayo. So ngayon ang pinaka-importante dito is uh, determining factor number one ang sintomas. So ano ba ang mga sintomas? Pag nakita natin to sa manok ninyo uh, number one Uh, humihingal yung manok mga kanok case na hirapan maging uh, sinabi ko nga while ago dahil yung tinatamaan dito is yung impact uh, ay yung respiratory system or tulad din yan ng uh, coronavirus yung tinatamaan ng virus is yung baga nahirapan maghinga. So din ganito din yung uh, infectious burung virus tinatamaan din yung uh, respiratory system or baga. So, gumaganoon yung manok tulad nito. Uh, may sample ako, yan. Gumanga nga yung manok. Isa yan, number one uh, symptoms. So, to confirm, may number two pa. So, number two, walang gana kumain. Number three, nag yung itlog. Number four, uh, yung uh, itlog, eggshell nya, parang, ah, uh, parang giring-giring yung ganun yung deform or crippled at saka medyo may porsyon na may porsyon na matigas may porsyon na hindi uh, <coughs> kumpleto parang uh, uh, malambot uh, ito ito uh, Kuha ko na lang yung uh, picture dito yan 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 tingnan nyo. yan yon isa yon so pag na-kumpleto yung apat uh, positive ma na talaga natin na... infectious bronchitis talaga yung tumama, mga kanokes So, ngayon, ano bang gamutan sa infectious bronchitis? May gamot ba yan? So, since by uh, viral or virus, mga kanukis, wala talagang gamot yung mga virus. Pero yung virus, mga kanukis, yon ang uh, maganda dyan, kasi kung makasurvive yung manok natin, ng 14 days 7 days to 14 days kusang aalis yung virus parang corona rin parang corona virus lang din so ang ikakamatay niyan is yung uh, yung dulot niya yung tinatawag nating secondary infection yung pag uh, sa baga sinisira niya yung baga yon nagkakaroon ng mga sipon yung uh, uh, kalintura, yung uh, fever, yung ganon. Yung nakikamatay at saka yung dehydration. Kasi hindi na kumakain yung manok natin. So, yun. So, walang ga So, paano ba yan, boss? Wala, wala man kasing gamutan yan. Ang gagawin natin mamaya, ididemo ko kung ano yung uh, ititira natin dyan. Kasi ang kinakailangan lang, walang gamot dyan. Kahit na hindi ka mag-antibiotic, i -boss lang natin yung im immune system at saka panatilihing buhay yung manok, hydrated hanggang lumampas yung 14 days para makasurvive. So, the weak case, hindi talaga mag yan mga kanokis. So, may tanong pa ulit. Ang karamihan tanong, paano ba yan may iwasan? Talagang may iwasan yan mga kanokis pag magbabakuna tayo. Pag nagbakuna tayo ng lasuta or B1, ang bilhin natin, lasuta plus ib na lang, mga kanokis. Para 2 in 1. Plus ib yung ib dyan, lasuta, NCD lasuta, Newcastle, Newcastle lasuta, plus, meaning pag plus, may uh, dinagdag ib Ano yung ib dyan? Infectious bronchitis. Ah, uh, yun na yung virus na tumapa, tumatama sa respiratory system. So, lahat ng virus pwedeng mabakunahan. Tulad ng COVID-19, binabakunahan. Pero hindi kayang patayin ng anumang kasing antibiotic. So, strengthen the immune system at saka buhay hanggang umabot ang 14 days hanggang kusang maglaho yung virus. So, yun talaga ang gamot. So ngayon mga kanukis, ipapakita ko sa inyo yung paggamot, ano yung ginamot natin, at saka makikita ninyo yung mga sintomas ng ginamot natin. Two days lang natin gagamotin to. Huwag na nating prolong kasi mahaba na masyado. Uh, at least makikita na natin kung uh, mag naging proba na wala ba yung mga uh, yung tinatawag nating determining factor na sinasabi nating yung uh, symptoms kasi pag binigay natin yung isang gamot mga kanokis, within 24 hours pag mabisa talaga yan makikita nyo na talaga yung resulta so yun ang gagawin natin tara na, samahan nyo ako Watch and unlearn mga kanokis mga kanokis, ito yung uh, first day treatment nato uh, suspected yung ginatawag natin ng uh, tinamaan sila ng uh, infectious bronchitis adlib ko lang mga kanukis infectious bronchitis one of the viral uh, disease na ta tatama sa uh, mga manok natin or mga especially sa CCO kasi namamana nila yan sa uh, itlog pa lang sila so one of the symptoms nito mga kanukis yan o yan, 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 yan. Yung gumaganito yung sisyo. Yan. Symptoms yan. Iwan ko lang kung uh, mag-survive yan. So, pariha sila tinamaan. Lahat. Yan. Pero, try to treat natin. Uh, walang magagawa ang antibiotic nito. Dahil yung antibiotic is good for uh, bacterial lang yan. Ito, uh, viral kasi to yung virus virus yun to infectious bronchitis mga kanuk, is one of the common uh, poultry disease yan siya at tinatamaan yan is respiratory yung hingahan or uh, yung uh, naga, uh, receiver ng uh, air from outside at saka nagkiklean din yan ng mga uh, carbon dioxide yun ang uh, tinatawag nating respiratory system So, pero try natin ah uh, gamutin to. Kita naman ninyo, uh, luya at saka uh, yano. 'Di ba? So, yan yung sinus natin na maanan ang infectious bronchitis. Yan. Uh, so, ngayon, gagamutin natin yan. Uh, ito gamit tong uh, GNM probiotic natin. So papalalakasin lang natin yung uh, kuw nila, yung ah ang ang immune system kasi pag susurvive sila ng 7 days or uh, 14 days, talagang mawawala na yung virus na yan. Actually yung uh, infectious bronchitis mga kanukis, hindi man yan deadly in the terms na siya talaga yung papatay pero deadly and dahil sa mga secondary infection na idudulot ng infectious bronchitis so pero try natin to kasi walang antibiotic eh hindi tayo mag-administer ng anti pro, antibiotic ngayon titirain lang natin sila sa probiotic kasi useless man din yung kwan uh, antibiotic nito so try natin na uh, tira diam gamutin it this is uh, considered as for the record uh, first day of treatment uh, hindi sila masyado kumakain okay so nai natin yung mapapayat ganito lang yung proseso ko no yan so kasi hindi na talaga kumakain yan kumakain man mahina so yan. Yan. Kumakain man yan sila mga kanukis pero mahina na. Hindi na tala, hindi talaga katulad nung uh, walang iniindang karamdaman. Medyo malakas. Pero ilang beses ko na ganito yung ginagawa ko mga kanukis. Okay man. Ngayon ko lang to document kasi ah uh, aspiring vloggers tayo so ibablog natin to para may share din natin sa mga iba dyan diba so ngayon huwag nyo tamaan yung dila mga kanukis ha yan kita ba so yon wala lang kasi akong light mga kanukis Suryan so Kaya na yun So mapisil natin yung tiyan Pag medyo puno na nakainom na yan yan mga kanukis so ito yung pinakamalala sa kanila oh yan oh yan So, yun lang mga kinukis. Yung, yun lang tirada natin. So, so, so. Yan. So, ito yung first day natin. ito yung first night natin sa paggamot oh, kita nyo man yan mga matamlay talaga walang gana sa pagkain so uh, yan so uh, first treatment natin ngayon sa so, susunod na naman mga kanukis So ito yung uh, pangalawang uh, treatment period natin mga kanokis ito na rin yung last. Ito yung gamit lang natin yung probiotic natin. So since uh, yung mga sisyo natin uh, tingnan natin mamaya kung uh, nakarecover na ba. So wala kasi ngamot mga kanokis. Kailangan lang talaga nito i-boost lang natin yung immune system nila kasi pag nag-survive sila Uh, for 7 to 14 days kusang alis na yon yung, uh, yung virus na yan at saka uh, mag survive talaga yung uh, mga sisiyo natin so kaya probiotic yung ginagamit ko mga kanukis dahil uh, yung probiotic natin gawa natin yan uh, full of vitamins and minerals yan ito na yung mga sisiyo natin mga kanukis sa makikita nyo uh, medyo uh, magalaw na sila ba uh, unlike sa yung dati yung sa first day uh, parang uh, may isa pa nga doon na uh, humihingal so lahat ng sintomas sa first day, nawala na yung matamlay, ngayon medyo okay na sila, at saka medyo kumakain na rin yan mga kanokis yan so, pero titirahan pa rin natin yan ng uh, pangalawang bisis ito, ito, ito yung uh, prinepper ko Ititira pa rin natin yan sa kanila. So, yung isa, o, oh, tingnan mo. Medyo matamlay pa. Pero yung isa, medyo nakabawi na. O, oh, yan. Medyo malikot na. Ah, uh, at, at uh, medyo nagre-response na sila sa tao. Di katulad dati na medyo kwan. Yan, yan. Tirahin na natin, uh, mga kanokis, birahan na natin para lalong makarecover. So, based on my experience, 3 uh, days lang to, talagang uh, makaka-recover ng mga kanokis. Tulad din ng uh, COVID-19 mga kanokis, pag uh, hindi ka mamatay sa secondary infection na dulot ng COVID-19, talagang mag ka. Same lang sila dahil uh, same lang din yung uh, tinitira ng kuan, uh, yung respiratory or yung baga. 'Di ba? 'Yun, ganun talaga yung mga virus, so bakuna lang talaga. Kaya probiotic kasi hindi hindi talaga kaya ng ibang uh, anti to kasi virus nga. So, tirahin lang natin to, ito mga kanokis. Uh, this is the second day and the last. So, yan lang mga kanokis. Oh. Ganyan lang ang magtira. Uh, Kailangan lang may... Uh, Sirin ka na walang uh, sinulid yung uh, needle. No? Yan, yan. Ulihin natin yun. Yan. So, bukaka mo lang yung uh, bibig. Yan. Sakas. Yan. So, punoin lang yung, mga kanukis, yung tinatawag nating uh, uh, pabalunan nila. Para mapuno talaga. So, Yan hinahinay lang din, baka papasok din sa baga at saka yun pa nga ang ikakamatay. So yan mga kanukis, so tumatakbo na at saka medyo nagre-respond na talaga sa kuan Dito la dati, naguumpukan lang sila sa gilid at saka yung humihingal yung isa. So dito natin lagay ito mga kanukis para um, malaman natin kung... Uh, tapos na ba natin lahat? O, tingnan mo. Medyo hindi na matamlay at saka yung pabalunan niya may laman na, pero dry pa rin yung paa. Kasi pangalawang bisis pa lang 'to eh, makakatikim ng probiotic. So, 'yan. yan continue na natin yung uh, paggamot. 'Yan. Uh, ganyan lang mga kanokis. Yan. Pag nakita nyo na medyo may laman na yung kuha nila mga kanokis, ah uh, kay, walang halong tubig yan mga kanokis Pure talaga yan. Pure yan mga kanokis yung uh, kuan natin yung uh, ginagamit natin diyan so disclaimer lang ha hindi tal hindi tayo nagmamarunong pero based on my in our experience talagang uh, maganda talaga gamitin tong ganito mga kanokis sinusure lang natin talaga na makainom sila dahil uh, hindi talaga kumakain yan pag tinatamaan so unting nalalagas yan unting, un unting uh, yung pakpak -pak, uh, unti-unting nahuhulog sa sahig yung pakpak niya tsaka question mark yung liig yun dry yung pa tsaka hindi ko makain hanggang unti-unting mamamatay pag hindi natin maagapan so pag nakita natin na may mga ganitong uh, sintomas uh, yung sinabi ko while ago doon sa sa uh, ko intro pag nakitaan nyo yan So, probiotic lang. Pwede din kayo magbigay ng yung tinatawag nating pang secondary infection, yung antibiotic. Pero hindi na ako nagbibigay mga kanokis dahil yung probiotic na gawa ko, tested and proven ko na talaga yan. Uh, binubos ko lang yung immune system pag ganitong mga sakit. So, hindi man sa sinabi natin hindi na tayo mamamatayan, pero yung sinigrigate ko mga kanokis, kailangan lang talaga, mga kanukis, pag uh, may tinamaan na, nakita na yung infected, kailangan mo lang uh, gawan sila ng hospital. Tulad nito, yan yung hospital ko. So, ito yung pinakamatamlay sila, yung sa first day. Ito yung kinuha ko kagad. So, linagay ko sa hospital. Uh, Quinarantin ko. At saka, uh, para wala nang mahawa, yung the uh, rest na Naiwan doon sa brother, uh, pinainom ko kaagad ng probiotic. Pero ito, uh, di na talaga kumain kaya ginanito na. Ay ganyan, Ay, ganyan lang mabigay oh. Para sure talaga 101% nakakainom. Yan. Yan mga so, oh. Yan lang. Di handaan lang ang pagbigay. Yan. So nakikita nyo, medyo attentive, attentive, at atim uh, yung may kuan na sila. Nagre-respond na sila. Di katulad dati, kahit na anong gawin mo, uh, sa kanila, uh, nagumpukan nag-uumpukan lang sila. Saka yung is, iba, uh, yung isa, humihingal pa. So kitang kita naman. So that is only for a second treatment. So di ko na ipapakita yung treatment na hanggang lima mga kanukis, masyadong mahaba na yon. So this is for uh, uh, demonstration lang para makita lang natin na uh, pwede palang ganito lang pala ang paggamot ng kuan Ng uh, infectious bronchitis. Actually naman lahat naman ng kuan walang gamot. Uh, HIV walang gamot, uh, coronavirus, SARS uh, wala talagang gamot pwede nating maiwasan to bakuna lang magbakuna lang tayo ng lasuta plus IB so yan mga kanukis, so oh, medyo uh, bumawi na medyo dry pa lang yung paa medyo matamlay pero wala na mas okay na kasi kumakain na sila ayan o oh. di diba dito la dati okay yan ang sinasabi ko mga kanukis na okay So, sana mga kanukis, nagustuhan nyo yung uh, presentation ko. Uh, kung ano yung uh, kuan mga kanukis, kung ano yung mga tanong, katanungan nyo dyan, uh, live comment lang kayo. Kasi kung kuan, sasagutin natin yan mga kanokis. Salamat mga kanukis.